Alright guys, nandito tayo ngayon sa Pacheco Street, corner road 10. Ayan, makikita natin mayroon na po dito na bubutas ulit para sa soil test. Ayan. At saka doon rin mayroon. So, last update natin na daan nanay, nagbubutas sila sa kabilang side. So ngayon, dito naman. So itong kabilang side naman sila. Ayan tapat to ng Northport. Alright guys. So mag-update tayo ngayon ng Inlet-Eslet Connector Road. Babaybayin po natin yan mamaya. Alright guys, andito tayo sa Solis Street. At punta naman po natin yung proyektong Inlet-Eslet Connector Road Project. So ngayon ay June 25, 2022, araw po ng Sabado mga kababayan. So update po ulit tayo, Solis to Hermosa. Ayan, silipin natin yung kaganapan ngayong araw. So nakita natin kanina dun sa may road 10 ay nagsosoil test na sila. Kasi dugtong rin yun galing sa C3. Okay. So ayan. Dito na tayo sa sa Solis PNR. Ayan kaliwa tayo dito. Ayan. So ayan, standby na dito yung butas bawasan na ng equipment. So halos na clear na rin po nila. Okay, so advance tayo dun sa unahan. So nilagyan na nila ng formwork nabuhusan na po yata. Buhusan na ng simento siguro to. Ayan. So meron dito isang equipment. Tanong natin. Boss, nabuhusan na ba yan? Simento? Nabuhusan na? Wala pa? Okay, salamat. So hindi pa pala nabuhusan. Ayan So laki na nabawas pala dito. Mga giniba na to So ayan guys, sabi ng isang workers ay hindi pa nabuhusan. Alright, hindi pa nabuhusan yan. So itong nabawasan na rin yung isang bahay na yan. Wala, magbubutas uli dito. Ayan. Wala, wasak na So ito po yung inuna nila. Ayan. Okay, so punta tayo doon. So dito na sila, scaffolding set up na sila scaffolding guys. Ayan. So lagyan na lang sila dito ng platform muna. So yun ang na pag-clearing kasi baka magbubutas dun kasi tingnan mo yung clearance niya, yung distance niya hanggang dun. So ayan, inaisa-isa nila. Ayun, giniba na rin yung inumpisahan na rin. Simpuan natin yung pag-demolish ulit, pag-iba. Okay, so proceed tayo sa unahan. Yan. So ito, may giniba na rin dito. Giniba na rin. Ayun may ano-mano. Hindi yung mga outsider guys. So kitik-tik po ng mga bakal para pagkakitaan rin. Sayang rin naman Okay. So diretso tayo. Dito may marking din Yan. So dito may scaffolding na rin. Okay, so talagang tuloy-tuloy. Mukhang tinatapos talaga ng Inlet-Eslet Connector guys.
Ayan, so dito may mga natitira pa bahay, oh. Yung sa kabila, nagbubuhos. So, nag-i-slab pa sila dito. Ayan. Doon yung mga workers, yun. Nag-ayos pa sila doon. Ayan. So, inaayos na nila sa taas. So, yung share-key naman ang ginagawa nila dito, guys. Ayan, oh. Ayan. Lagay na nila muna ng formwork rin, oh. So, dun sa kabila, para kasi bubuhusan rin ng semento yan, eh. Share-key po ang tawag dyan, guys. Okay. So, ayan. Clearing na dito sa ilalim. Malamang, sisimintuhin rin yan. Pero mababa na, eh. Wala nang dadaan dito. Mga motor pwede. Ayan. Ayan, yung mga workers. So, tatanong tayo kung sisimintuhin rin yung ilalim dito. So, ayan, no? Ang lawak na clear nila dito sa baba. So ito, wala pang ano. Ito yung isusunod nila, guys. Mayroon nag-ano dun, no? Mayroon na concrete pouring. Yun sa may Hermosa Street banda. Ayan. Okay, so ayan po yung update natin ngayon. So ito, nasiminto na nila. Ito may harang dun sa gitna, oh. Kasi nga magkakaroon dito ng ano, eh, yung on ramp, off ramp. Yan, kaya mababa na yung height ng ano dun, skyway. Okay, so ayan, puntahan natin yung may nagko-concrete pouring, eh. Ito kasi nauna, eh. Yun sa Hermosa ay bago pa. Kaya ito may mga simento na dito. Ayan, oh. May mga plumbing na rin. So wiring siguro yan, yan, oh. Yan. Malabo. Malabo yung camera natin, ah. Okay, so ayan po, guys. Bubuhusan ng simento. Yan, dyan kita. Yan, oh. So ito na po yung Hermosa Street. Nilagyan po nila ng net, guys, para kung sakali yung mga debris ay dyan mapunta sa net. Yan. So doon may nagbubuhos, oh. Concrete pouring. Yan. Grabe yung pagka-install. Okay, guys, so yan po yung latest update natin dito, Solis to Hermosa. At maraming salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Ritzcal TV. Shoutout sa inyo lahat, and God bless us all, mga kababayan.